Hello guys, tiksay na naman. Dito kami sa dating spot, yung dating import ko sa Kobe. Nakatamba kami ng mga dalag pang ihaw dito sa dating spot, yung lake na malaki. Wala kaming pakialam! So guys, dito na lang, update na lang. Nagtajupon 20 bag 20 bulsa nga babasit ta side. Di ba isa ta takap na dala katapaw makagkulagtit pa po ka. Gaduda nih. Gaduda. Basi maganda. Nagpanit ka ah. Vlog. Tuwa namin, idol. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kuha ng nagpapante. Plapla. Apa, malaking plapla. Nakuha ng nagpapante. Tawas. Tawas. Sa bali pinagdisuji bali. Marpe ulo na na. Hinahirap ko na sila. Ala. Ala. Inuwid na kami ng kaya. Nay.
Karasagan. Ano eh? Higid. Dayupay. Ikalupay nga vlog. Ikalupay lang ata nga vlog ta. Vlog ta. Wait. Say. Awan na, madi na pa ikagot. Ikalupay na. Simulang niya doon na alaga din ang gatan niya. Paralan. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Naga. Lapya. Napya. Hindi na tumpaw yun. Welcome to my vlog. Vlog ni dito. Vlog sino. Ato tingin ko ano di complete vlog mo? Ang ano strike. Kita mo sa vlog mo din good thing na lang. Di mawan. Mawan? Naunod niyo. Pinaralanak. Ano yan? Hindi na matumpaw. Hindi na. Hindi ko mabalasin. Nagkatulad kayo. Nagkatakal. Hindi ko mabalasin. Nagkatakal. Welcome to my vlog na lang. Hindi na ba eh? Susurog na. Nagkatuda. Tayo ba dyan? Diyan ay malasan.
Siya yun. Shot. Kanay kalak yan. Dadakil mo ang tinapit tayo. Masik. Hindi totoo yan. Pating nga. Tawas yo. Tawas. Dakaw lakasangaw. Tawas. Masidekak ko nga, nadi tabatog mo. Ano pa nanangan ka? Munog tayo? Munog ta. Munog tayo? Pag umpay tayo na duwa ko. Kung naalam mo? Sayang. Dakaw yo. Nagkatidog. Binatugak ko ma. Ito ko ma. Ito ko ma. Batok. Ito ko man. Ito ko man eh. Garas ko man eh. Kaya.